Nandito na si Vic and Willie ng Pathogen ngayon sa TRENDKILL Records dito sa Nagcarlan, Laguna. Home recording studio to. At magre-record sila ngayon. Mahaba outro nun ah. Drum tracking muna tapos mga gitara naman sa mga susunod na araw.
Tapos na ang drums. Dominate my reparations, withering to nothingness, descending to pale ruins, clinging to life as it fades, as yet I take song. Siyempre, sa ulo na. Pag sumakit yung mata mo, paninigaw, nilala yun. Nadali mo, pre. Oo nga. Sendo job. Yes, alawa mo muna, pakisin mo. Lasong. Lasong. Lasang santol daw. Lasang santol. Hinihintay ko yung maglasang balot. Lasang sa kulong balot. Lasing yun. Lasang sa kulong balot. Masarap namiga yun eh. Pag may tama na. Maalat na. Lasang balot na. Naglasang balot na. Hindi, pagka sinabi nga, ako, naglasang balot na. Delikado ka na pagka gano'n. Minsan eh, gano'n, no? Parang maalat na yung alak. Nabalik na yung kinain mo. Noong pandemic, ang santol nila yung maliliit, yung mga asin. Diba asin? Oo. Nalita ko ng Ilaw. nalagyan mo lang asukal. Manalagyan ng asukal at sarap. Tapos ang ginawa nila dun sa pinagbalatan, sinantulan. Sarap. Walang masarap na sinantulan, mga asin din. Ay, gagawin sinantulan yung balat. Wasted. Puta yun. Night by night. Para sa DVD. Night by night. Night by night. Pan DVD pare. Bonus footage. Yun o. Night by night daw. Ako na una. Kaya mo, babaga ako na. Ayos pa. Uy, baka... Ayos pa nga ako. Ano na ako na. Ayos pa nga ako.